Guys, next time mo kang bubuhat. Para magkasagda tayo. Ano? Next time mo kang bubuhat ka. Ano po mo mo? Eh, pinababa ko sa bahay. Wala siya. Stairs sa taas. Sa stairs. Kaya nakagaya ako, di ba? Bakit niya siya? Eh, pagtapos ko ganyan, nakala ko meron pang apakan. Eh, yun na pala yung apakan, yung pangalawa na. Eh, malalim siya. Nalaglag ko kayo sa akin. Hindi naman, nabalance siya. Nabalance nga siya eh. So, naano siya sige. Tapos ayun, sobrang sakit. Siguro nabigla, di ba? Tapos may buwan ako. Oo. Tingnan na, nabalance siya. Hindi, mag-work sa stage. Manda. Manda. Kala ko sa mga buwan. Akong gagawan. Tama ako sa ulo. Muna balita. Dito na po mga friends. Friends, kailan? Ano kailan? Ang ano? Ah! Wala na nga. Ang musika na eh. Kaya pala nung nakita ko sa ano, wala, banda kami sa Angels na eh. Hindi, siya Ah, nakita mo kami? Hindi, siya nakita ko yan, siya kasama. Angels? Dati Di ba, papunta ko, uwi ka na sila. Sa Batsman. Doon sa may mga tore ko. Anong man? Kala ko ito, kasi dati, lagi ko siya nakikita. May kasama siya sa kotse. Ilan lang ako. Akala ko O baka yun. January pa. January. Mga... Oo, wala ko na sa Pagkatapos sa baba na. Hindi. Ah, Sino ko na kasi Walang magregalo eh. pag-broken Hanggang natin. Valentine's. Pag-broken natin, yun yung pattern niya, pag-broken natin, nag-resign siya. Oh my God. Parang di na siya hanap ka. Hindi naman, kasi... Nag-resign kasi ako, lagi tumawag. Ha? Ah, shit. Iba talaga. Jim, pag-resign ka ba, kulit mo ka? Oh, shit. Oo, hindi. Hindi doble. Ba't ka naman magre-resign kung nakakabili naman ko. Lagyan mo na Lagyan mo na. Kasi marami ako mga marami ako na mamibili na. Pastok ba? Uy, birthday ni Kim kahapon. Bago siya umalis, kita ka kami. Sa Australia na siya, diba? Ah, kasi yung asawa niya. Ah, student siya ngayon. Oo. Tapos si Kim nag-aaral niya. Nagulat ako. Di ba may client naman? Oo, home base naman natin. Pero lumipat na siya. Nakita ko na di ba nung Puro Australian naman yung boat niya. Oo. Yun pa rin. Marami trabaho yun. Lagi naman stress yung girlfriend niya. Tsaka puro gamot. Kaya kapag nakita ko, kaso, nagsasabi sa pupunta ko. Ano
ginagawa niyo sa Hindi, bahay niya? ako ay advice. Tama yan. Kasi karamihan ay start Oo. Ano? Kasi namin, titignan ko para siya nagbubuhat. Touch. Bike muna din. Mag-drive na kasi din. At hindi na ako sa babae. Kasi para tayo maglabat. Alamat, makakilala din ako. Mag-modeling mo pa. Stress yung man. Kung sana malaguya sa mga. Pero pag si Renzo, may stop yun. Sakay na. Renzo. Kaya ka Renzo. Uy, Ano? baka ay, hindi. Sorry. Ano? Andiyan pa niya dyan. Ay, oo. Hindi ko na mag-alala. Di, bawi ka sa susunod rin. Next week na. Last time, Next week. Hindi pa tayo nakapaglaro. Papanunod ko lang. Kanino? Kanino? Pamimili mo. Hindi, kapagigit mo daw isa. Papahilot mo. Sa ano? Ayan na. Ay, Hindi naman. hindi. Paano tayo may? Yun! Try ball. Uy, pag sinid mo sa Double check pa rin ako eh. Nice. Ito, kayo ito. Ayun, yun. Here, Ren. Ate ko. 8-5. oo nga, dapat wala mo. Kaya kahit sana yan, ano lang parang pero yung mo, Sila ni Jen. parents, Laglag pa. Makilaglag pa kami. di ba? Ren, bigawin ka ako. Kaso, yung company, kada upload mo, may bayad. Validate mo rin yung credentials. Kaya kami. Kasi kami makakapag-mentoring kami. Dapat pag ginawa nila ako sa either maintenance na lang, pero yung mga upload content oo. Madali lang yung Windows ka ba? Windows. Nice one.
Dati ko. Kaka-recycle lang. Near kita yung SM dati. Kita yung Ano Karina na, Makati yung... Kita nga yung trans yun. Karina. Oh, dun sa inyo. Ay, Icor ba yun? Oo, doon. Icor ba yun? Sa tabi ng DNB. Ay, wala. May abit. Ay, kakalipat ko lang. Click niya. Start na ako. Temporary. Eh, bawal pa yata mag-focus sa Manila na. Pero kapag ano, parang yung environment na lang. Ever since kasi, di ba? Para matry na naman natin. Nalimiss ko yung ganyan. Yung mga Kaya ko rin yun eh. Tatlong araw lang timasin ko. Sir, Pupunong talaga. Bye-bye. Nakita mo na yung nakita. Hindi mo kayo nag-batting na natin. huwag ka na dyan. Baka kaya na sila mo. Ayan ang ganyan. Wala yung meron kami deal fight. Alin, kumano ka ba? Ayun, dito ko mga kain. But each episode. Ikan milk sir. Bye-bye. Sorry, Chel. Hindi ko pa nakadagdagan. Bye, Lord. Thank you. Sana nag-budget ng budget ba? Feeling ko ba? Sige. Paano ko ba? Kasi kung pananalita ng Bye-bye. Martin, left side. pero okay. Work from home lang ako. Ano, sabi na lang din. Work from home po, ano yan ako problema, ano. Siguro din ang lemang time. Kasi kit naman kayo ng matinig. Makakapag-big ka na. Business nila ba yan sa kanila? Papa niya. Yung parang, Pero sila yung sila kasi yung interview sa ano ko pa yung nasa konti eh. Kasi Italo ka pa rin meron. Pero yak din mo. Medyo volatile. kumusta yung ramen nila? Kung kailangan ka. Sa makimura. Mas nagkanda. Bakit dalawa mo? Parang ano? Dali natin. Manang ko sa 400 yung buta mata niya, tapos pwede. Malaki na yun. Mas malaki sa natin. Malaki na, sarap.
Kaya na pag kami, kaya pa rin kasi, yun nga ang ano eh. Pero kasi hindi pa kita na Bago isang bago siya sa inyo. Oo, siya yung sinabi ko. Yun nga lang ko sa akin. Siya Last daw si sinabi. Norman eh. Si Jera ang pinakamataas. Mataas pa rin. May service na lang. Alam mo ba, ano kami kabalik? Di ba kasi yung nag-ano? Yung before pa na. Eh di kami Sa Jera lang magkano? Sa Jera. Hindi, meron kaming idea kasi nung isang araw, Si Jera, mataas na ako siya. naka-open na ko. So, may isa, nakita ko yung sa akin ko eh. Hindi ko yung face-face na ako. Hindi siya nag-lock. Hindi na natin. Eh, nung time pa man din ngayon. Ano na yun eh, nakailang interview ko eh. Nung time na yun eh, sinayos ako kasi nanonood ko sa night ko lang. Sabi ko, Habang never? Nung kasi nag-office kami, ano yun, di ba diwal mo? Automatic mo na. Nag-work lang siya. minsan bigla siya tatawa ko lang. Nanonood ng one for all. Alam na alam mo ah. Tapos nun, naka-shared services kami sa isang suite ng mga tutor at dev. Yung multi-web sa dev. So, hindi kami sa magkakataon sa mga kaibigan natin. Kahit pag nagpo-post ko, yung iba kasi nagpo-post, yung iba nagpo-post. Natatype yata din ang lyrics. Mga stress na ako, wala. At kailangan mo mag-focus. Ako din depende. Basta Taylor Swift yung kanta. Ano kasama ko? Hindi, I mean, kalalaki ng tao. Ako yung punto. Wala mo. Akala Ali kasi bala na. Kasi sabi niya yung asawa na favorite niya. Pinapa... All to well na lang uli. Tingnan ko na, wala ko nagkala. Yata, napatay yung cellphone ko, Jay. Fireball? Naman. Video lang. Nga ba? Jay, hindi nakuha yung ano mo eh, smash mo eh. Sino yung Si Norman na sinasalihan niya lang. Sorry, pre. Kasi sa t-shirt. Dark, bigyan. Kaliwa naman. Ay, hindi. Wala kang type of video. Hindi ako mababa. Ano lang? Smasher. Siguro kung magpataya, bigis ko mag-volleyball yan eh. Sabi niya, sabi na ba si Norms? Yung champion sa video. Siyempre, sumatay niya. Namatay.
Jen! Wala eh, wala kang balisan yung camera. Kala ko. Ulit! Hindi naman nag-check ito. Sana.